So hello guys, what's up? It's me again si Mima Alicia Nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video Actually mga minamahal, hindi na talaga ako makatiis eh, kasi itong uh, itong message na to is para lang po talaga sa akin, kasi galing po ito sa ating uh, pinakamatinding source So ayoko naman sanang masira ang aking uh, image sa kanya, pero dahil nga din sa pagpupumilit ko, sabi ko hindi pwede na ako lang yung nakakaalam nito Gusto ko malaman din ito, na ng ano ng aking mga viewers kung po pwede. So sabi niya, wag ko daw i-detail ng so much, a little bit lang daw. Pero uh, yun nga, papayagan niya ako basta a little bit lang daw ang aking uh, i-isplook. According to my uh, sources mga minamahal, na itong si Kibuloy, as in talaga, sobrang lapit na. Pasok na talaga sa banga. Mahuli na sana itong si Kibuloy. Sobra na kasi tumahol na yung canine, I mean tumahol na yung aso, na detect na yung bit, di ba? Mismong sa loob ng kwarto ni Kibuloy. Tapos yung time na yun, doon na sila silang maghuhukay. Tapos ang nangyari, eto na. Sinugod ng tatlong animal na sinado. Si Bato, si Go, tapos si Padilla. Na instead sana, nung time na yon itong si Kibuloy ay nahuli na kasi gagalugarin na nila yung area. Kasi nung pumunta sila sa kwarto ni Kibuloy, meron pong tumahol ng mga aso mismo ni Kibuloy. So, meaning, kapag may tumahol, hindi eh, ko naman sa sinasabing nandun agad yung amo, pero, iisa lang yung ibig sabihin nito, na malapit sa kanila yung amo nila. Diba? Mga minamahal, pinoprotektahan nila yung amo nila. Kasi nakaamoy sila nang hindi nila kabaro So ngayon, nung time na yon hukay na sana yung um, area na kung saan talagang literal na pinaghihinalaan na na nandoon si Kibuli. Kasi mataas yung instinct eh. Siguro out of 100, nasa 95% yung instinct nila na nandoon itong si Kibuloy. And then, and then during that time, nagsagawa nga ng hearing itong uh, tatlong senador. So, ininterrupt nila yung pagkakataon na mauhuli na sana itong si Kibuloy. So, ano ibig sabihin nun, mga minamahal? Delaying tactics. Maliban pa doon, hindi ko na kailangan i sa inyo kasi yung masyado, baka mamaya madetailed ko na. Maliban pa doon sa aso na yon meron pa silang uh, isa isang uh, pinaka pinakamahalagang ano eh uh, pinakamahalagang bagay na naganap doon na magpapatunay talaga na nandoon talaga si Kibuloy. Pero hindi ko na sa inyo ididetalye. Pero according dito kay ano, eto kasi nabalita din naman, ito yung pag-uusapan natin, according dito kay Abalos, Kibuloy is still at KOJ si Compound. So nandoon pa nga talaga confirmed itong si Kibuloy. Ang ginagawa lang talaga ni Bato De la Rosa, ni Robin Padilla, ni Bongo is delaying tactics. Kasi yun naman yung POV nila eh. Yung point of view nila mga minamahal. Na bakit hindi na lang muna kayo umatras at ibalik sa normal life yung mga taong nandoon. ba diba, mga minamahal? Nagigets niyo yung punto doon na parang uh, tawag dito retreat. Mag-retreat muna. Yung PNP uh, sa ginagawa nilang paggagalugad dito kay Kibuloy. So, Inisip nyo ba mga minamahal once na mag retreat itong PNP? Binibigyan niyo ng pagkakataon na itong si Kibuloy ay makascape. Binibigyan niyo ng panahon na si Kibuloy ay makascape sa bansang Pilipinas or sa kanyang comfort zone. Kasi malaki yung KOJ si mga minamahal at hindi kakayanin ng dalawang sundaa, uh, dalawang 2,000 uh, dalawang sundalo lamang. Di ba? Oh. Controversial televangelist Apollo Kibuloy is still in the kingdom of Jesus Christ. Or KOJC compound in Davao City According to Interior Secretary ben Hor Abalos Ang intel report namin ay nandoon pa siya Hindi niya binrod Pero nandoon ang na mga minamahal Yung uh, point of view ng message Na meron talaga silang Hindi lang instinct eh Meron talagang mga nagpapatunay Na itong si Kibuloy ay nandoon Nandoon pa sa Davao Sa Kingdom of Jesus Christ Hindi pwedeng malaman nang uh, i-broad sa mainstream media Yung detail by detail Kasi malalaman ng kulto ni Kibuloy Once na malaman yan, makakapaghanda sila Diba? Makakapagprepared sila So much better na sabi na lang Ay nandiyan pa yan Hindi na lang i-broad Yung i -de detailed by detail Pero yung mga nakikita Siyempre kailangan nating malaman Diba? So ngayon, uh, the Philippine National Police also believe Kibuli is still inside at the compound of KOJC. GMA News Online South comment from uh, KOJC Legal Counsel, Attorney Israeli, Israeli Totorion, which will be punished once it's available. published once it's, it's, it's available. Uh, Abalo said authorities got good development right now. So, ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga minamahal. Meron pong magandang development. Pero hindi na nga nila binrod. Pero according to my sources, sabi ko, ah, baka yun na nga yun. Yung sinasabi nilang, tinutukoy nilang good development. Actually, mga minamahal, malapit na sana eh. Malapit na talaga. Sobrang lapit na. Lalo pat may naririnig na silang boses, may, may, ba't ko ba nasabi? May naririnig na silang boses mga minamahal. Meron na po. Pero hindi muna natin i-confirm na si Kibulo yun. Pero meron na pong naririnig na boses. Sa aking sources, according sa aking sources. Pero hindi ko alam kung ano nga ba yung tinutukoy na good development ni Abalos. Diba? For his part, Department of Justice or DOJ Assistant Secretary and Spokesperson Miko Clavano said there is no information yet. Hiki Buloy had gone through any immigration process so we assume he's still in the country. Kasi meron na siyang ilbo eh. Immigration lookout. Bulletin, di ba? Itong si Hiki And once na lumabas siya sa bansang Pilipinas, mas, mas risk. Kasi mayroong mga, ano eh, mayroon tayong Interpol. 'di ba? Mas race na umalis siya sa bansang Pilipinas. So ang kagandahan dito, kung sa Pilipinas siya magtago. Tingnan niyo, si Alice Go umalis sa Pilipinas pero nahuli sa Indonesia. 'Di ba? Samantalang itong si Kibuloy, eh, nandito lang sa Pilipinas kasi madaming mukhang perang Pilipino eh. Aminin mo natin sa hindi, yan talaga yung totoo. Madaming mga Pilipino ang mukhang pera. ba? Diba? Tingnan mo si Alice, nakalis sa pamamagitan ng 200 million. ba? Diba? Oh. O, dito naman sa Kay Kibuloy Yun nga lang Panalo si Kibuloy Sa larong tagu-taguan Diba? Alam nyo kung bakit panalo? Hindi nahuli Hindi nakita mm. Kaya much better Na magtago si Kibuloy Sa bansang Pilipinas Kasi nandyan yung mga Kapwa niya Fugitive din Yung mga kapwa niya Mga, mga big fish Mga miyembro ng mafia Diba? O Clavano said There is an outstanding Whole departure order Against the KOJC leader given that he is supposedly not allowed to lead to leave because of a whole departure order. Yan po yung sabi ni DOJ. Arrest warrant were issued against Kibuloy and several others for alleged violation of special protection children against abuse, exploitation, discrimination act, as well as qualified human trafficking. Ang daming kaso eh. Pero hindi ko talaga lubos maisip na sa dami-daming kaso ni Kibuloy ay pinagtatanggol pa din siya ng mga mga tao 'di ba? Na nasa likod ni Kibuloy. Uh, I don't know kung usaping pera 'to, pero yung punto natin dito mga minamahal, ang kupal talaga ng ibang mga Pinoy. 'Di ba? Oh, Kibuloy went into hiding shortly after the Senate issued an arrest order against him for refusing to attend the chamber's hearing wala talaga itong sikibuloy. Sabi nga mga minamahal, pag walang kasalanan, bakit matatakot? So, bakit itong sikibuloy ay natatakot? So, ibig sabihin talagang uh, silent means yes, totoo nga, yung mga ibinibintang sa'yo. At ano din yung ibig sabihin ng mga minor na nakita dyan sa compound mo? Di ba mga minamahal, huwag tayong maglokohan dito. Huwag tayong maglokohan dito kibuloy. buloy. Di ba? Alam ko na may kasalanan ka. Alam namin na may kasalanan ka. Pero medyo mabigat nga lang yung kaso mo, kasi mayaman ka, di ba? Mayaman ka. Kaya ka minsan nakaka sa batas ng Pilipinas. Okay. He also been indicted by federal grand jury in the U.S. District Court for the Central District, California, for conspiracy to engage sex trafficking by force, fraud, coercion, sex trafficking of children, sex tra trafficking by force, Coercions, conspiracy, bulk cash smuggling. Tapos sasabihin mo, gusto mong magsulat ng ating presidente ng written declaration na hindi ka ibibigay sa Amerika? Eh, paano hindi ka ibibigay dun? Eh, mayroon ka ng kaso. Indicted ka na doon mismo. ba? Diba? Mm, ganun yun, mga minamahal. Hindi ka pwede, hindi pwedeng garanta, garanta di i-guaranteed ng presidente yung request mo kung in the first place talagang mayroon kang nilabag sa karapatang pantao. Hindi lang sa Pilipinas, bagko sa ibang bansa pa mismo. ba? Diba? Anyway, yun po mga minamahal. So, it's me. Yan yung bagong development natin ngayon. It's me, uh, si Mima Alicia Nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. Ingat, mga kababayan.